So, ayan. Ayun na yung eki namin. So, isang sakay lang namin, mga 8 minutes. Andun na kami sa station sa lugar namin. Sa Candatsu. Ito naman yung library. Ang ganda ng library dyan kasi ang laki. Sunod, punta ako doon. Kaya lang, hindi ko alam kung may mababasa ba ako doon na romantic. Station. ご希望のボタンを押してください。お取り忘れにご注意ください。お取り忘れ。ご注意ください。お子様Leave off your seat to those who may